Hello ma'am or sir, good morning po sa inyong lahat. Especially doon sa mga nag-click ng link na ito on how to join the affiliate marketing program. It's the top one or number one in Asia. So napakadali lang po ito. Ang gagawin nyo lang po is to apply your property. Yung property na tinatawag, ito po yung mga social media accounts natin such as Facebook page, your YouTube channel, or Instagram, and in any other social media platform. So, bigyan ko po kayo ng konting background dito. Ang gagawin niyo lamang po dito is to generate a link, and then kapag na-generate niyo po itong link na ito, ay magkakaroon po kayo ng income. So, paano po ba ito? So, napakadali lang. So, ang una po natin gagawin is to proceed to Involve Asia. So, isa-search lang po natin ito. So, i-type lang po natin itong Involve Asia. Ayan, meron na po ako dito. So, i-search po natin. Pag-search po natin, lalabas po dito yung Involve Asia. So, i-click nyo lang po ito at dadali po kayo dito sa website nila. Okay? So, here, sa Monetize Your Online Audience, so nakalagay dyan, sign up now, publisher, advertiser, about, blog, and support. So, ang gagawin nyo lang po is to log in or sign up. So, paano po ba mag-log in or mag-sign up dito? So, click na po yan, sign up now. And then wait. So, naka-sign up na po ako dito. So, kung hindi pa po kayo naka-sign up, ang gagawin niyo dito, okay, yan. Pag naka-sign up na po kayo, Gmail account, yan katulad nyo sa akin. So, manage your account para makita po ninyo. So, ganito po yung ilalagay nyo. So, Scouter Jeff Lunar. Then, so, yung currency po, USD or Malaysian Ringgit. Pero ang gagamitin natin is yung US dollar. So, lagay nyo po yung number ninyo dyan. Okay. Company address para makita nyo po yung inyong affiliate, profile information, lalabas na po yan. Then you view your details. Okay, so yan. So ako po ay membership level silver. Yan. So kaka-start ko lang po kasi kaya po ito ay sinishare ko sa inyo. And I hope na matutunan nyo rin itong gawin. Then kapag naka-join na po kayo, so, ang lalabas po dito, maghihintay po kayo ng ng 24 hours to 48 hours, okay? And then, i-check nyo po yung email ninyo kasi kailangan nyo pong i-verify. Pag na-verify nyo na po yung email ninyo, dadali na po kayo dito. So, once na nakapasok na po kayo dito, so, i-join nyo na po yung property. For example, property information. So, ang gagawin nyo lang po, kunin nyo lang po yung link ng inyong social media platform. Yan, katulad sa akin, Scouter Jeff Lunar, yung platform ko po. Okay, so ano yung platform? Siyempre, yung link ng Facebook page yung ilalagay nyo. So, property description, pwede nyo pong i-describe dito, business Facebook page ninyo. Okay, tapos, i-click nyo lang po yung next. Okay, so pag natapos nyo na yan, i-click nyo, pupunta po kayo dito sa property category. Okay, palagyan po natin. Actually, naka-join na po ito. Itong Scouter Jeff po natin. Okay, fill out. Yan, YouTube channel. So next, pag next po natin, dadalhin po kayo sa property category. Sa property category po, lalagay nyo po rito kung anong channel, comparison, coupons, okay, influencer.
What type of advertiser are you looking for? Pay-per-click. Ang lalagay nyo po, yung pay-per-sale. Para at least pagka nakabenta po at may bumili, meron po kayong award. O kaya, ang gusto nyo naman po, pay-per-click. Pag pay-per-click siya, ay kada click po, pwede po kayong kumita. Pero, napakaliit lang po nyo. Okay? So, primary category, kunyari, health and beauty. Secondary category ninyo ay others. So, next po ninyo. So, traffic information. So, email. So, ano po kasi may mga website po dito na for Thailand, Indonesia, tsaka Malaysia. Okay? Pwede po ninyong lagyan ng Thailand. Okay? For Philippines, gusto nyo po. Tool use, yan, shop link, or deep link, yan, campaigns. Hindi po kayong pumili. Pero kadalas ginagamit ko deep link. Add format, Facebook page, data feed, homepage banner, email marketing, ayan, or Facebook page po. Ayan. So next, premium inventory, pwede nyo naman pong kahit hindi na magkaroon na siya ng inventory. Then, isave nyo po. So, yeah. Sorry, this is error. So, bakit siya nag-error? Kasi, mali ang ito. Balik tayo dito sa country. The visitor countries field is open. Lagay po natin Thailand. Next. Save. So yan, success na po. So naka-pending na siya. Okay? So yun lang. So kapag ka po na-register nyo na yan at na-approve yan, katulad sa akin to, active na tong Facebook page ko na Scouter Jeff Lunar tsaka YouTube channel. Okay, pwede na po kayong so lalabas dito sa bill, your application for production next Lazada has been approved. So meron na akong na-approve. So mag-a-apply po tayo. Okay. Punta po tayo sa dashboard. Paano pong mag-apply na affiliate. Yan. Katulad nito, ito bago lang siya. Yung details. So, region niya, Malaysia, tracking type, validation, shop links, cashback, direct click. Okay. So, paano pong mag-apply. So, click nyo lang po yung apply. Kung gusto nyo po i-view yung website, pwede rin. Dadaling kayo dito sa website niya, kung anong website po yun. SB financing ng Maybank po. Sa Malaysia po yan. Para kung gusto nyo, pag meron pong nag-join or nag-subscribe po dito, pwede po tayong kumita. And then, ano po yung application dito sa mga affiliate program dito. So, you click po yung apply. Your property does not fit others target location. So, lalabas dito na hindi kayo fit kasi yung traffic na ginawa ninyo is sa Philippines. So, click proceed if you have other property. Kung may iba kayong property, click lang po natin to proceed. Yan. So, thanks for applying. So, pwede na po yun. Hihintayin nyo na lang. At gagawa na lang kayo ng iba. So, pakita ko po sa inyo yung ibang way to apply. Tulad nito. So, ito yung mga campaign. Share ko po ito. So, involved referral program, katulad ng mga ginagawa ko, pinost ko yan at nakita nyo po. Pag nag-join po kayo, meron akong lucky draw. At hindi lang daw, meron pong reward sa akin si Involved Asia. So, yan. So, lalabas na po dyan. Generate link to your property. So, halos lahat naman po ng property ko ay Scouter Jeff na Facebook page yan. Okay. So, pwede nyo siyang i-copy. Tapos, pwede nyo pong i-paste kahit saan sa Facebook page nito or sa YouTube channel ninyo.
Okay? O kaya naman dito, lalabas na po yung Facebook share, tweet, okay? Tsaka itong WhatsApp. So, ang ginagawa ko, kiniklik ko yung F share. Directly, dinadala po ako dito sa Facebook. Okay? So, yan. So, you tell something, okay? Check this out deal, involve HR referral campaign, lucky draw, okay? So, pwede po kayong maglagay ng description, okay? Like, join and be publisher using your social media platform. Social media platform. Social media platform na lang. Tapos, okay, pwede nyo pong i-click to para makita sa story ninyo. Then, paste. Okay? So, pag na-paste nyo na po yan, automatic lalabas na po yan sa inyong Facebook newsfeed and to your My Day. So, pwede rin nyo pong i-directa sa Twitter. So, click nyo po yung Twitter. Ayan. Then, click nyo po yung tweet. So, lalabas na po siya doon sa inyo. Okay? So, you're in control. Turn on personalized ads. Pwede rin. Okay? So, simply as that. Okay? Papakita ko naman sa inyo yung ginagawa kong posting sa aking Facebook page. Okay? So, open ko po yung Facebook page ko. Ito po yung aking mga Facebook page. Scouter Jeff Lunar, Jody. Okay, so itong Scouter Jeff Lunar, naka-enroll na siya dun sa Involve Asia. Okay, so dito po naka-promote yung aking mga ayan, katulad po nito, share to your friend in Thailand. So, nag-generate po ako ng isang link galing doon. So, shinare ko po siya dito. Ginab po yung picture. Okay, tulad po. Ayan, ito. Yung kanina. Ito yung link. Nilagyan ko lang siya. Pwede mo makuha yung mga picture din ng website. Okay. Pag clinic po to ng mga client natin online, so click tab tayo sa Facebook para makita po nyo. So ito po yun. So kapag nag-click po siya dito, madalin po siya dun sa affiliate program para mag-join po siya dun. Okay? So stop screen na po ako. So, konting explanation lang po yun. Ngayon, kung gusto nyo pa pong makapanood ng mas magandang instruction, panood ko lang po to sa isang video ng isang magaling na vlogger when it comes to online extra income. Okay? Panoorin nyo po yung video niya na nandito po sa baba for much informative explanation on how to join this kind of online social platform para po to become a publisher and maging affiliate marketer ng mga sikat na online shop. Okay? Thank you so much po. God bless us.